Meron tayong gagawin na Toyota Fortuner mga kamanoy. Wala siyang check engine, no? Wala siyang check engine, kaya ang nangyayari ayaw start. Kasi pag walang check engine talaga hindi talaga i-start yan. Ibig sabihin pag wala siyang check engine, hindi lumalabas yung check engine niya, hindi pa umaandar. Ibig sabihin yung engine control ECU niya walang supply. Kung may supply naman, ibig sabihin sira yung engine control ECU. Pero ito troubleshoot muna natin mga kamari. Tingnan muna natin kung nasaan yung problema niya. Yan o. Tingnan muna natin dito sa fuse box dito sa loob mga kamanoy. At saka yung fuse box din sa labas. Patatanggal muna natin to para matingnan natin yung loob niyan. Kasi andun yung kanyang control ECU. Dito naman sa labas, andito yung kanyang EFI fuse, main EFI mga kamaroy. Yung fuse box dito sa labas. 2TR engine to mga kamaroy. Tanggalin ko muna to. Ito yung kanyang relay integration mga kamaroy. Dito yung relay ng para sa EFI, yung supply ng computer. Itong dalawang tong wire na to, yan, tsaka ito. Titis natin yan kung mayroon. Check natin mga kamani kung may lalabas na kuryente dito para sa kanyang EFI. Mayroon. Ngayon dito supply niya mayroon din. Yung out, yan o, yung out walang supply, kaya hindi siya magkakaroon ng output niya, walang kuryente. Yung output niya walang kuryente mga kamanoy. Output nitong relay na to, kaya wala siyang hindi siya nagkakaroon ng EFI mga kamanoy. Subukan natin irekta yon. Tapos pagkatapos natin irekta, tingnan natin kung magkakaroon ng check engine dito. Pag nagkaroon na ng check engine, subukan natin i-start. Rektahan muna natin. Ito yung kanyang supply para sa EFI. Ito yung galing sa battery. Ito yung out. Ngayon rekta natin to. Rekta mga katonoy. Hindi, maliit lang na wire. Putulin mo yan. Dito natin siya nalagyan ng supply sa rekta sa likod mga kawanay. Yan. Tingnan natin ngayon kung iilaw yung kanyang check engine mga kamanay. Oh, yun. Mayroon ng check engine yan, oh. Yan, oh, lumabas na yung kanyang check engine mga kamanay. Subukan natin i-start. I-start natin. Yun, oh, umandar siya. Ibig sabihin, ang problema niya yung integration relay. Yung pinaka main relay sa labas galing sa battery. Ngayon ang problema nun mga kamanoy, bago yun, brand new yun, siguro mga 2 buwan pa lang. Ang problema ngayon yung mga tools, mga nabibiling pyesa ngayon, mga spare parts, masyado ng mga mahihinang klase. Ayos na yan mga kamanoy, ganun lang yung problema niya.